Alin natin yung gloves kasi may complaint yung customer nito. Ang complaint niya is nagme-misfire daw. Yung kumakadyot-kadyot parang kumikiyod-kiyod. So ayan guys, nilidis ko na yung babaw ng makina. Kasi ang hatol ko dyan is spark plug. Guys, yun nga, spark plug yung hatol ko nito. Kasi mostly yan yung mga problema kapag nagme-misfire. So ayun na, tinanggal ko na yung mga nut. Pinagluluwagan ko lang muna yan dyan guys, para hugutin ko yung mga sakit dyan. Kasi napakatigas dito yung sakit. Tingnan nyo naman talagang napakuha pa ako ng flat screw dyan para sikwatin yung isa-isa na mga sakit na sobrang tigas na. Di ko lang nilagyan ng pang lubricate para tuyong-tuyo. Tingnan. So ayun guys, napasikwat talaga ako dyan sa huli na yan kasi napakatigas talaga at binubuka ko na yung wire dyan guys kasi napakasikip at natatakpan yung ignition coil dyan. So ayun, nung naayos ko na, hinugot ko na dito yung ignition coil guys kasi tingnan nyo, napakatigas, hayop na yan, kulira, grabe. So ayan guys, pinagtatanggal ko na yung ignition coil para masilip ko yung spark plug. So ayun, binugahan ko muna ng hangin para malinis at niluwagan ko na lahat. Pinagluluwag ko yan guys, talagang mabilisan yung gawa para makaalis na agad yung customer. So ayan guys, nung nagaluwagan ko na lahat, kinuha ko agad yung spark plug at tingnan nyo naman yung spark plug guys. Sus, Ginoo ko, Mariusip, hindi pa napalitan talaga. So ayun guys, pinagtatanggal ko na yung mga spark plug dyan lahat at lumapit pa yung isang tropa kong Egyptian dyan kaso hindi nyo nakita yung pagmumukha nyan. Ayun guys, ayan yung dalawa, yung luma tsaka bago. So bago nyo isalpak yan guys, sukatin nyo muna at tingnan nyo kung parihas ba talaga. So ayun guys, pinaglalagay ko na yung mga spark plug. Tsaka pag maglagay kayo guys, dandahan lang ha. So ayun, inilawan ko pa para sigurado at pinaghigpitan ko na agad yan guys. Dinaan ko muna sa malambot na paghigpit, sabay higpit na final. Ayan guys, tamang higpit lang, huwag masyadong sobrang higpit dyan para hindi masisira yung spark plug. So ayan guys, nilalagay ko na yung mga ignition coil dito. At nakita nyo, pinaghigpitan ko na din yung mga ignition coil dito. So nakita nyo guys, tamang higpit lang, huwag masyado at huwag sobra. So ayan guys, ginalaw pa yung camera ng tropa natin at talagang makulit tong tao na to kasi gustong sumama sa video. Ayun, peace daw, peace. Ayan guys, binalik ko na yung cover at inayos ko ng maayos talaga para walang problema at binalik ko na din yung negative terminal sabay higpit dyan. So ayun guys, pinay-start ko sa tropa ko at sinarado ko na kasi tapos na.